Lacson. Si Kabayan nag... Kailan ka nagbuhat mo? Kung ano lang, Ramadan lang. Itong Ramadan lang? Dito yung Yung lumang magsisimula ng Ramadan. special case to. Hindi to. Sa Pinas pa yan, kuya. Nag-dislocate yung lumbar niya. Tapos, talagang pag naglalakad na ako nun, talagang Naparalisa siya na yung... nakaganon lang ako. Ganun. Nagano ka na? Yung hallucinate? Yan. Kasi, wala ko sa hindi ko nasa lang marinig. Oo, eh wala na. Ano ka na nun? Parang nahimatay ka na nun eh. Tapos, itim na yung Pag paligid dito, mo. nakaganyan na. Mga ilang segundo ka naka-recover? O minuto? Minuto. 1 minute rin yun, 2 minutes ko. Kasi ang tagal na ako eh. Ano to na yung lumbar spine niya na ano? Na nabatak yung ano niya. Spine niya. Nang biglaan. Kasi yung pinitsura lang siya sa lamin. Tayo, angat, boss. Angat ito. Hawakan mo. Tabing niyo. Alis. Ito. Pag ano. Buti naka-recover pa siya na ano to. Na ano siya. Ano Parang may possible nahimatay. mo kuya? Maano ko nun? Ha? Ano na? Takot ka ako nun. Yung? Magigising pa kaya ako nun. Buti nga. Naka-recover ka pa eh. Basta nga. Na-dislocate yung ano niya. Spine. Higa ang patagilid. Ang traffic ba? 30 years ang mga 25 years ang traffic. Buti naka-recover ka pala. Every Ramadan po yun eh. Mas Mas malala malala lang ngayon. Nag-alala din kami sa kanya. Tsaka pag nagbubuhat ako ngayon po, kasi sa grocery kami. Sumasakit po yung tagili ko. Pag nagbubuhat ako, hindi. Lumagatok ng pag ano, ano? Oo, may umiwalay po sa likod ko. Dapat nagpa-x-ray ka. Tinignan na. May extra po ako dyan. Pero CD yung binigay. Kabila. Ganun ba yung tumunog sa'yo? Mas nag-green na yung paningin mo, nagdilim na. Nakatayo pa po ako. Tapos biglang ano ka na, Nung upo nag-collapse ako, ka na. yun, nahihilo na po ako. Sobrang hilo. Tapos di ko na Nag-collapse siya nung pumutok yung likod niya. Di ko na sila marinig. Sige, upo ka nga. Diba ganyan yung nangyayari sa'yo? Upo ka. Obserba mo kung tumama ba o ano. Mga ilang segundo kasi nung pumutok yung ano niya, nag-ano siya, nagdilim na yung paning niya tapos nag-hallucinate siya. Hindi na siya makarinig. Okay, helix eh. Ano sa palagay mo? Kung mag-ano po. Mag-ano ko. Nung nakaraan kasi nag-ano siya, pumutok to yung dito niya. Tapos, nanigas na rin siya, tapos nabingi na siya. Itim na yung paningin niya.
wala na siyang marinig talaga. Tumigas na pati paa niya. Ganun nangyari sa kanya. Higa ka, bossing. Hindi, higa. Tihaya. Oh. Anong pakiramdam? Okay naman. Hindi ako nakakaya ng maayos ng diretso. May malalaman natin yung kaninang diretso. Yung tapingin. Relax na. Ganyan masakit. Saan masakit? Sa ilalim ko ng point ko. Ito rin. Masakit pa ganyan. Dito lang po. Nakabang din ba kaya po ako niya? Huwag na. Mag-gym ka pa, mamamatay ka naman. Tama na. Naranasan mo na yun. Oo. Sige, sipan mo. Sipan. Magkano ka ng puwersa. Sipan. Parang daw. Tapa ka rin, oh. May mukha mo din. Second life ng kabayan to. Ano yan, nahatak yung spine mo. Yung spine kasi yan ang nagpapatayo sa nakarekta yan sa utak. Pagbuhat niya. Nabiglang ano yun? Nabiglang nahatak. Ito yung ano niya, pakakain nito. Yan. May butas.
Lumubog. Lubog. Ano? Yan. Ano? Kakaiba, di ba? Dapat hindi ganyan. Medyo ano. Ano yung likod? Nagkaroon ng pagitan, ano? Yan yung gumanon siguro. Kasi wala ka. Ito yun, oh. Yung mga kasunod naman, hindi, oh. Ang lalim, oh. L1 to eh. L1, L2, L3, L4, L5. Coccyx. Yung pinakabuto rito sa puwet. Ito L1 tong tama mo na to. Hatak yan. Masakit ba? Hindi po. Relax. Relax lang. Inhale, exhale. Pa, inhale, exhale. Inhale, exhale. Ipat natin liig mo sa paa mo. Okay, kuha nga. Inhale, exhale. Sige, upo ka. Parang daw mo kung tama pa yung ano. Kasi pagka mali yan, sabi nga sa, ikaw na nga nagsabi, pagka mali ang ano ng spine, talagang mo tumunog dyan. Inhale, exhale ka nga. Paramdam. May nagbago ako. Pero ka bang tension na nararamdaman sa loob ng katawan? Yung parang, meron ka bang? Wala naman. Magaan. Sa'yo ka. Shoot mo. Shoot mo sa okay, inhale, exhale.
delikado talaga yung activity sa spine kasi itong mahabang buto na to kaya nagpapatayo sa atin. Hanggang utak. Muntik na siyang mamatay sa nangyari sa kanya. Alay na yan. Namutla nga siya. Hindi ka na putla siya. Eh, dito mo naman. Hindi ka mamumutla. Nabingi ka na nga eh. Hindi ko na sila narinig. Eh, hinampas na ako sa mga, hindi ko nararamdaman. Nagpasampal nga, hindi doon naramdaman. Oo, ayun na siya nung nahimatay na nagkaroon na ng ano yan. Oo, parang dala. Parang hindi mga pumutok-putok yan. Nandiyan ka pa? Hindi. Pwede lang dito sa shoulder lang. Huwag na. Ayan. Kahit kung nag-shoulder ka, Connect baka pa rin. meron siyang nerve na umiksi. Kaya ano, tapos sa disc niya, yung disc niya nag-slip disc, kaya biglang palo ng sakit, hindi niya nakayanan, kaya tumirik siya. Kaya ang pakiramdam, okay naman. Okay. Yun ang tamang bone cracking.